Okay, unboxing ulit tayo. Welcome to Buting Things Unboxed. This one is a speaker. Karating lang yan. So buksan natin. Silyado pa siya. Binili namin to dahil nasira na yung speaker ni Hill. Fairness, maganda yung balot. Uy. Wow. Alright. This is the Tribit StormBox Micro. Tribit. Ayan. Yung front niya. Hindi, tanggalin muna natin sa plastic. Yun. What Hi-Fi? Tribit StormBox Micro, July 2020. 5-star rating. The world's #1 technology buyer's guide. Yung Hi-Fi. Okay. Yan yung harap niya. Ito yung gilid. Ito yung likod. Ayan. Kabila. Buksan na natin. JBL din ba to? Hindi. Hindi daw. Tribit daw talaga. Okay. Yan, manual. And the speaker. Ano siya? Charger cable. Wala na siyang laman. Maganda rating nito eh. Diba, Had? Daig pa daw yung Bose. Daig pa daw ang Bose. Okay. Wow! Nice! Ka-texture niya si Alexa. Meron siyang parang tela dito. Tapos ito ay malamang mga volume and power button, I guess. Sa ilalim, Bluetooth and yung power button. Ito, ano to? Home? Tignan natin. Play. Yung square. Play and pause. Bali multifunction na button daw siya. Volume up, volume down. Sa ilalim niya yung waterproof daw to. Bluetooth. Power. Ano to? Na strap? Pwede mo ilagay sa bike. Ang galing! I-unclip mo. Ay, nice! Ano siya, strap. So, pwede mo siyang ilagay sa bike or something. So, you're jamming while you're riding your bike. Basically, that's it. Size niya, parang ibigay ko yung dimensions later. Pero yun siya. Yung likod, ilalim. Ganda. Subscribe na for more unboxing videos. Yung review na to sa isang video na lang. Bye!